Bukan mana boboto. Acaba de natin may papuntayo. Ano hindi mo madam mo ang
Walang karne na to. Ito ang aya.
Mas nagawag sa kami sa bigla mo ba din yung kami ano? Ano yung bigla na? Oo, bigla. Iwan, ano yung sa pulong na ba di ba? Ano na yung siya kung 3 minutes or 3 minutes. Hindi ka sa 3 minutes. Kasi wala din mo na din, hindi mo ganun. Wala din siya nagadinig, hindi mo ganyan.
Jadi mana ada sekarang pada yang kira Obrigado pada ini yang benar ada para muda bukan mau medicine makanya pada ikan makanya pada ikan ada mana kan tidak ayam ka ada tayo mo ng ayam kaya kan ang imo ra gatay mo ay pinagkara mo
Ano pa rin, baba? Dahil? Baba, agaw. Baba, dito?